Ganito ang iniwan ng Bagyong Uwan sa Sitio Upper Banks, Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Mga bahay na nasira matapos hampasin at lamunin ng dabuhalang daluyon mula sa dagat sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Ang mga residente na lumikas bumalik sa kanilang mga tirahan para muling ayusin ang kanilang mga nasirang bahay. Ang bahay ni na Junizel, 5 metro lang ang layo mula sa dagat. Halos walang natira sa kanilang tirahan. Dating gawa sa semento at kahoy ang kanilang bahay, pero sa ngayon, hindi na ito maaninag. Na yung alon daw po is dito na po maampas sa bubong ng bahay. Tapos medyo ano po ng tubig, ma'am, yung ilalim, kaya bumagsak po yung kalsada po. Storm surge ang sumira sa mga tirahan at iba pang ari-arian sa coastal areas ng Barangay Poro. Kaya maging ang barge na ito sumadsad din sa mga kabahayan. Yung barge na ito nasa itaas na ng kalsada dito sa Sitio Upper Banks sa Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Pero ang original position nito bago nga itong Bagyong Uwan, nasa gitna ng dagat itong nasabing barge. Pero sa kasagsagan nga ng pananalasa ng Bagyong Uwan dito sa probinsya ng La Union, naitulak nito itong barge dahil na rin sa pagtaas nga ng tubig dagat na umabot ng 5 metro. Tinatayang nasa 25 metro ang lapad ng sasakyang pandagat. Maging ang kalsada sa lugar nasira rin dahil sa storm surge. Nasa 25 meters ang haba at 5 metro ang lapad ng bumigay na bahagi ng kalsada. Ang katiting na bahagi na lamang nito ang ginagawang tungtungan ng mga residente. Nasira tong kalsada, ma'am, dahil sa siguro pumasok yung tubig doon, paatras. Parang kinalkal niya lahat yung mga buhangin sa ilalim, papuntang dagat din. Maging ang mga bangkang gamit sa pangingisda ng mga residente nasira rin. Wala pa raw magamit sa laot ang mga mangingisda bukod sa malakas pang hampas ng alon. Sa storm surge kasi ang tumama sa kanila actually, storm surge. According sa kanila, mga 5 meters daw yung taas ng tubig. Yung buong coastal area actually, ma'am, 4. Tawi-Tawi, Upper Banks, Banks Riverside at saka Fisherman's Village po. Samantala, ilang residente pang nasa evacuation center ng barangay, hindi rin daw sila makauwi dahil totally damaged ang kanilang mga tirahan. Si CSWD po, tsaka sa under kay City, may mga binibigay naman silang mga food, ganun. Yung sa houses po, ongoing po kami sa lista, mga na-damage. Tapos ipapasa namin kay City para mabigyan sila ng proper help. Natignan na rin umano ng otoridad ang nasirang kalsada at naka-schedule na rin ang pag-aayos nito. Sa inisyal na datos ng probinsya, mahigit 3,000 bahay ang nasira sa lalawigan. Mahigit sa 770 million pesos ang naitalang danyo sa infrastruktura. Mahigit sa 46 million pesos naman sa agrikultura. Mainam na lamang umano at nakipagtulungan din ang mga residente sa preemptive evacuation kaya walang naitalang nasawi sa kasagsagan ng bagyo. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.